Yo, what's up guys? So, dito pa rin kami sa SM. At guess what? What? Ngayon lang kami nakapag-decide. Ngayon lang to Pupunta kami sa... Saan tayo punta? Bowling center. Bowling center. Mag-bowling kami. Let's go. Samahan nyo kami. Ano lang to, bigla ang desisyon. Kasi habang kaming nakatambay doon at nagme-merienda. So pag-decide kami mag-bowling. Hey, let's go. Samahan nyo kami. So na tayo guys. Let's go. Hey, eto na. Doon yung bowling Yan. May table tennis, dart, and then basketball also. Kaya nagutom kayo, meron din dyan. Let's go bowling! I'm so excited! So, ayan yung meron dito guys sa SM Bowling. Yan. Kung gusto nyo rin. Let's go! So, ayan. Nakapasok na kami. At kailangan nyo pala muna shoe rental dito, no? Yan. 50 pesos. Dala kayo ng medyas. So, yan guys. Lane 12. Hey, let's go. Mama Rinel, nandito na kami. Let's go bowling. Sa yoga ako. Bilisan mo na. Try mo na. Go! Wow! Oh! Okay, guys, saba. Go. Sa gilid na punta. Tingnan natin.